Morning. Good morning, Cavite. I'm here with ang batang makulit. It's so cute. Laki na niya yung mata na, no? Oo, ang big ng eyes. Tapos, sayang yung isa na, pero at least, ano kaya kulay niya, no? Hindi ko alam. Parang Ano brown. magiging pangalan niya? Ewan ko. Cocomelon, Coco Crunch. Coconut. The coconut nut is a giant nut. So cute, baby yan. Ala, gutom na ata, nanghingi ng food. Lagi naman gutom yan pag may tao. Anong ano ba pakain? Tingnan. Very good girl. Si Kunyari. At yung isa, meron na siyang kulungan. Hala kasi, ha? Cute.